Kung di mo na itatanong, may isang isla kung saan matatagpuan ang isa sa pinaka-teknikal at delikadong bundok sa bansa. Ngayon, samahan mo ako sa aking paglalakbay para harapin ang mga hamon ng biyaheng ito. Para marating natin yung isla, kailangan nating sumakay ng malaking barko. Nakakatuwa kasi ang dami nang nagbago sa port at ang dali na rin kumuha ng ticket. Ganda na dito. Mag-isa lang ako sa biyahe na to May pero kakilala na agad. Ano oras meet up niya? Parang airport. aakyat din pala yung mga kaibigan ko pero sa ibang trail sila dadaan. Mga balikbayan. Pagkuha ng ticket, nagbayad naman ako ng terminal fee. May tumulong sa akin magpasero. Thank you. Wala namang naging problema yung mga bagahe namin kaya pumasok na kami sa boarding gate para maghintay. Sobrang excited kami at kinakabahan din. Ano oras flight niyo, sir? Muntik tuloy maiwanan yung isang bagahe. Buti na lang nakuha pa. Nung kumpleto na, sumakay na kami para hindi kami Saan po yung maiwanan. hagdan ulit? Dito po. Thank you. Pagkababa nung gamit namin, umabas kami para pagmasdan yung sunset. Bago lumubog yung araw, nakiusap ako kay Captain Thank you, para Cap. makapag-video sa deck. Nakakatuwa kasi game din sila, basta mag-ingat lang daw ako. Dito sa barko, pwede kang pumili kung sa regular, aircon o sa upuan ka matutulog. Meron ding mga VIP cabin. Sa dining area, ihahain yung libreng dinner. Meron din silang malawak na shower area. Mahaba yung biyahe kaya sinubukan namin magpahinga. Hanggang sa marating namin yung unang stopover. Nag-aya ako bumaba para makapagpa-picture sa landmark nila. Pagbalik namin, sinalubong kami ng mga bagong pasahero. Malapit na din dito yung isla na pupuntahan namin. Pagbaba ng barko, sinalubong na agad ako ng legendary guide. Time nagkita tayo sa Halcon pa. Tagal na yun. Sikat naman. At bago umalis, nagpaalam na ako sa mga kaibigan ko. Bye-bye. Ingat! Sakay ng malaking tricycle, bumiyahe na kami papunta sa tutuluyan namin. Pagdating namin, dumiretso agad ako sa kusina para batiin si... Hello. Kamusta? Wala na kayo dun sa bago magtulay. Doon wala na. Kasi giniba na yung bahay doon, di ba? Habang kumakain kami ng almusal, biglang sumilip yung bundok na aakyatin natin. Ganda. Mahal na araw ngayon kaya marami din aakyat. Sa iba't ibang lugar din sila nanggaling. Sobrang dami nilang bisita ngayon kaya tinulungan ko silang mag-ayos sa kusina. Kailangan ng medical certificate bago umakyat kaya bumiyahe kami pabalik sa bayan para kumuha nito. Makikita din dito yung police station, city hall at simbahan. Mukhang malusog naman sila lahat. Pagkakuha ng certificate, bumiyahe na kami papunta sa DENR para makapag-register at mabigyan ng briefing. Sobrang sariwa ng hangin dito. Hindi pa naman ako nag-review. Ano po ito? Kasi nakalagay po sa likod niyan, yung mga do's and don'ts ng Mount Giting-Giting Natural Park. Wala lang po nakalagay po. Sana pumasa ako. Igelora po, pinababawal na po namin sa ngayon kasi may crack, tas bangin po talaga yung gilid niya. May swimming pool daw dun, oh. Habang hinihintay yung mga documents, may konting oras para mag-ikot-ikot. Nung kumpleto na, bumiyahe na kami pabalik at para makapagtanghalian. Pumunta din kami sa malapit na ilog. Dito namin kinain yung dessert na halo-halo. Habang naglalakad pabalik, sumilip ulit yung bundok na aakyatin natin. May ilog din sa tapat ng bahay at dito namin nilinisan yung mga isda na uulamin namin para sa hapunan. Bawal to sa ibang lugar. Bawal din. Simple lang yung naging hapunan namin pero masarap kaya ang dami naming nakain. Namiss ko kumain ng sariwang isda kaya ngayon magluluto ako ng paksiw. Maglatag ng sibuyas, bawang, luya at sili. Ilagay ang isda, timplahan ng suka, tubig at pampaasim, asin, paminta at asukal. Lutuin sa mahinang apoy at takpan. Pagluto na, lagyan ng mantika. Maaga kami nagsimula umakyat para hindi kami maubusan ng pwesto sa May campsite. clearing kaya tayo.
Dala ko rin po. Hintayin ko yung mga kasama namin. May fort kasi dito. 100 meters. Camp 2. Calamares ni Mami. Parang walang katapusan yung ahon dito, kaya mahalaga ang magpahinga para makabawi ng hininga. May patag din pala dito. Habang umaakyat, nakasalubong namin yung DNR. Pangilang beses mo na dito? Taong gobyerno yun po ako. Bilib ako sa 6, 7. 6-7! Pilipino lang. Wow. You loved it. Thanks for coming back. Sure. Sa mga to? Please do come back. Palabas na kami sa forest. Step by the step lang. Kita na yung dagat dito. Walang nakasulat na kilometers. Scam yata ito. Ayos lang? Bago dumiretso sa water source, nagpahinga muna kami sa Camp 3. Ready na ba kayo? Ready na. Ba't parang... Kapag tag-init, madalas walang tubig sa bulod, spring. Kaya swerte kami kasi marami pa kaming naigib na tubig. Ito na rin yung iinumin namin para bukas. Lapit na. Bago marating yung campsite, madadaanan muna yung Century Tree. Matatanaw dito yung karagatan at yung aakyatin bukas. Mataas na din yung nakuha nating elevation, kaya mula rito, kitang-kita na yung malawak na karagatan. Pagdating sa Mayos Peak, ibinaba ko muna yung mga gamit ko para ma-enjoy yung sunset sa view deck. Maaga ang simula natin bukas, kaya pagkatapos kumain, nagpahinga na kami para makabawi ng lakas. Madulas at puro matatalim na bato yung dadaanan natin, kaya dapat mag-ingat talaga. Habang umaahon kami, may nangyaring hindi inaasahan. Sugatan ako. Pero nalinisan at nabalot ko naman na. Habol na lang ako sa kanila doon. Ay! Malakas yung hangin at ulan, pero tuloy-tuloy lang kami hanggang marating namin yung Kiss the Wall. Puro bangin yung nasa gilid, kaya kailangan maingat yung bawat hakbang. Bago dumating sa 90 degrees na assault, Congrats! nakasalubong ko na yung mga kaibigan ko. Hello! Grabe, sobrang lakas Ingat po. nila. Mas mahirap kasi yung trail na kinuha Haba nila. pa yan. Congrats! Pagod na. Pagod na. Sakit na ng tuhod ko. Okay lang yan. Aahon ka lang ng aahon dito. Akala mo nasa summit ka na. Pero nasa peak of deception ka lang pala. Congrats guys. You've been deceived. You deserve a sinigang. Pagbawi namin ng lakas, tumuloy na kami sa 90 degrees na assault para marating na yung summit. Dito na kami magtatanghalian bago bumalik. Congrats po. Ulit. Pinalibing ko sa kanya. Habang maaga pa, nagpasya na kaming bumalik para makababa na. Malaking bagay yung pag-alalay ng mga guide sa bawat hakbang namin. 90 degrees. Kaya mo yan. Wait lang, asa yung kamay ko? Andiyan pa rin. Grabe yung tatapakan. Dahil sa mga natamo kong sugat, naging mas maingat ako sa pagbaba. Buti na lang humina na yung hangin at tumila na yung ulan. Kita na dito yung campsite namin, oh. Pagod. Paubos na rin yung tubig ko. Konti na lang naman. Hanggang makabalik kami sa view deck, sakto inabutan pa natin yung sunset. Kahit madilim na, dumiretso pa rin kami sa pagbaba para mas marami kaming oras sa side trip. Malayo din kasi yung sandbar na pupuntahan namin. Pagdating po natin doon sa Cristo de Gallo Island, ay anuin po natin yung sarili na huwag po pumunta sa malalim. May mga designated area lang po na pwedeng lumangoy. Nagbigay muna ng briefing yung Coast Guard bago umalis yung bangka para tumawid ng isla. Dito na kami magpapalipas ng gabi bago umuwi kinabukasan. Bukas na lang! Ang ganda! Ang daming nangyari, akala ko hindi na ako makakabalik dito. Kaya naman, Sobrang grateful ko. na nakabiyahe ulit ako dito. Sobrang warm pa rin ang pagtanggap nila at parang anak na rin yung turing nila sa akin. Next year, pangako, babalik ako dito. Kaya ano pang hinihintay mo?